Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinant sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Good morning, Pilipinas! Mga tugang, welcome po sa programang Radyo Klinika. Ngunyang pangalaw din Sabado, Enero 7, 2023. Ngunyang pong primerong Sabado, mga tugang kang Enero. As usual, sa tuya pong napagkinaugalian, naging tradisyon kang programang ini, namataw kita ki mga tips, healthy tips, ano? Para po sa tuyang mga kababayan, naging practice tanan sa tuyang bisita, dahil iba. Ang sa tuyang partner, Dr. Chris Gianan. Good morning, Tabi Pading. Good morning, Tabi. Pading Henry, and good morning, Tabi, sa mga listeners po kang Radyo Klinika. Happy New Year. Happy New Year. Happy Three New Kings Year. po. Ako po lang sa Iyo, Three Kings. sa aga, oo. Oh, Three Kings talaga ang Pading. Iyo, Three Kings na. Three Kings. Gustong sabihin, tapos na ang Christmas season sa Pilipinas. Oh, yung man. Halawin ko man ang Christmas tapa, no? Halawin ko man ang gan. Okay, sige Tabi Pading. Sabi, ang sa itong pag-istoryan mo niyan, iyo po mga tugang ang pigaapon na mga health information para maging healthy ang 2023 ta. Yeah. Okay. Iba ko man so nga iyon na so pwedeng gibon kundi ini ang mga suggested activities, di ba? Tabi pa Okay. Opo. na pwedeng gibuhon ta sa tuyang sadiri mga tugang para maging healthy ang sa tuyang 2023. Okay na? Sige Okay. na pa ikalan magtaw ka introduction sa tuyang mga kababayan ang sa tuyang discussion mo niya na pagkaga. Go ahead, Tabi. Okay. Aram taman, Sir Henry, na ining nakaaging Disyembre, as in bagong taon, gulpe ang mga handaan ta. Opo. Masisiram pa dyan. So talagang data maiwasan na makakaon kita ng mga sinasabitang kontra. Okay? Sabi ta nga ni, nakaugalian ta na talagang paghandaan ang Christmas. Kunyan, after the Christmas season and ining paglaog kang New Year, Yes. according man sa data kang kang DOH, Opo. digdidakol na nagkakaigwan ng pigapuntang atake sa puso. Okay. Iyo. Okay. And so with that, kaya kita yaon digdi to give healthy tips para mabawasan ta itong pigapuntang mortality and morbidity. Opo. Digdi sa digdi sa nation ta, digdi sa Pilipinas. So in line with that, there is a campaign and it became the advocacy kang Philippine Heart Association. So pigaapod tang 52100. Opo. Okay. 521 100. Yan ang sa yan ang sa Philippine Heart Association. Pero pig modify tayo ni Sir Hen. Opo. Okay? Oo. Pig modify tayo ni ginibutang 8522100 plus. Ay, wow. 852100 plus. Iyo po. Yeah, sige daw. Siyempre, kung gibuntang different approach itong numbers, tamalay mo, baka atyan, inipang numerong magtama sa loto. Yes. Baka yun ang swerte. Baka yun ang swerte. Okay. Bata, Year of the Water at daangon yan, Chinese New Year na sa 21. Okay. Year ko pa di, iyo. Advance nga yan, New Year pa, Chinese New Year pa lang yan. Napatab sa lunar. Okay. Anyway, punan ta duman sa 8. 85, di ba? 852100 plus. Yan, okay. Sige daw. Ano pa mo sabihin kang 8 na yan? Ang 8, number 1 na nakakalimutan. Opo. At least 8 glasses of water every day. 8 glasses abuwa. At least, ha? At least 8 glasses of water ng every tubig day. ka. Ano para kula na baso ang pade? Pag sinabing baso, Standard? so standard, that is Okay. amounting to 240 to 250 ml. Yan. So pag sinabi tang 8 glasses, at least 2 liters.
2 liters per day. Per day. Dako Opo. pala, ano? 2 For a liters per 50 day. kilogram na Okay. Oh. na ano na tao. Mhm. The only contraindication na mainom kang dakol na tubig Aha. is kung na-diagnose ang igwang congestive heart failure. Ayan. Or hilang sa puso. Okay. Oo. Yan baga so talagang pigalimit mi ang tubig dyan. Pag nasobrahan ka, malalamos ka, mabutog ang tulak mo, magkakatubig ang baga, ang puso. Okay? So other than that, talagang dapat 8 glasses. Opo. Aha. Kung mahihiling mo po, Sir Hen, ang trending tangon yan, Aha. ano po, Aha. pig-encourage na talagang mag-inom ang mga tao. Mhm. Okay? Kaya baga nagluluwasan ng mabintahon sa mga flask. Iyo. Okay. Iyo man ang ano. Dati, yan po ang reason dyan. Iyo. Ang saro pa, itong pigaapod ng hygienic and ecological reasons. Dahil mo kung kita baga gusto ang hilig tangon yan, ang trending sa progressing nation, itong always on the go. Yeah. So correct. mabakal yan ki mga bottled water. Just imagine kung pirang basyo ki plastic ang mapoproduce mo Iyo man ang sa sarong taon. Imbis Iyo. kaan, itong sugar, laugan mo na, pwede mong i-refill. Correct. Yan. And not all plastics is good for the health. Yeah. Dapat ang babakalan mo, Aha. ang lalaugan mo po kitubig, itong pigaapod ng BPA, Yes. free, Oo. bisphosphenol A free. Ano nga ng BPA pa de? Bisphosphenol A. Yan. Oo. So dapat free ka ito. Kung igwa ka ito, chemical baga, cancerous Chemical, yan. cancerous po yan. Diba? Oo. Bawal man po baga sa mga bottled water Iyo. or any drinks ang mainitan. Okay, kata nagkakaigwa po ng chemical reaction dyan, that can be harmful to health. Yes. So yan po ang Yes. konektado duman sa 8 na pig-apod. Ano? Next is 5. 5. Okay. 8.5. So, 8.5. isingit ko lang ini pa diha. Sabi Ayun po. niya, speaking of 2 liters, speaking of 2 liters per day, ako kaya pagkaaga, pigbabalo ko na mag-inom kisarong litro, dit hanggang mga lasotson aga, pun pag mata ko, pwede man po itong araw ka ito. Okay, pwede man po yan. That is the cleansing, Sarang flushing ang litro tulos, kapuskaan. ano? Opo, sararuan. Sabi Basta tanga ka man kay heart problem, kidney problem, pwede po yan. Pwede. Sabi tanga ni at least. Aha, At least. at So, least. ibig sabihin, minimum Oo. ang 2 liters. Okay. The next is ito nga ning 5. 5. Oo. Okay. Kuning 5, may mga pros and cons ini. Okay. Ang sabi sa 5, at least 5 servings of fruits and vegetables per day. So, gustong sabihin, Okay. kada kaon mo, umaga, tanghalian, hapunan, Aha. tapos duwang snacks, 5 Yeah. na yan. Iyo. At least, sa gabos mong pagkaon ka on that day, may prutas ka or vegetable. Oo. Iyo. Okay. Ngunyan, kaya ang 5 servings ha? 5 servings. Pag 5 servings pa, iba-ibang prutas yan. Iba, mas kaysa rong prutas or Basta iba't 5 ibang servings prutas. ito. Iyo, ang habol tapo dyan, itong fiber. Ayan, correct. Oo. Mas ka anong prutas, basta Yes. bakukan, Oo. 5 servings siya. 5 servings yan. Taang ano baga po, ang fiber, ano po, nakakatabang man po yan sa pag-regularize kang digestion Aha, and aha. enhance bowel movement. Yan, okay. And nag-absorb man po yan kipigapod ng cholesterol sa katawan. Okay, okay. So, kaya dapat may fruits and vegetables kita. Pero siguraduhon tapo na presko na bako fertilized na pig-spray kaya ng fertilizer. Yung mananggan. Ta nag-i-increase ang demand, Oo. nagdidate ang supply. Pero pigparhiri dali. So, Yan. prutas, pagpadakula, pagpatubo kang prutas. Oo. Ngani na day pag pistihon, i-spray kay mga I-spray. chemicals. Oo. Tapos, sisaw-sawan ta sa laki, kaunta na. Yan. Ang dapat dyan, hugasan ning maray. Yes. Lalo na sa mga mahiligon magsalad. Yeah, Okay? yun ang God. Always make sure na to wash your veggies, your fruits before you eat. Yeah. No. Okay? Okay. Tapos dahil na magparakaag ito bagang metada, nakagatana, na-slice na so na-slice na so apple. Oo. Oo. Tapos sinaray sa rep Yan. ng itom. So, true naman. Oh, so Oo. Natotoo man nga. Totoo Yes. naman. And the healthiest part of the apple is not itong itong pigapod tang laog, but the peel. Sa ubak. Sa ubak. Yan. Pati nga ni, padingan ri ang ang aranghita. Iyo. So fiber kan, di mo dapat taliw nito Iyo, mga itong gari, sugari. gamot-gamot. Sa mga puti-puti. Sa ba mga sa laog? puti-puti. Yan. Yan, okay. dyan ang sustansya. Iyo. Okay. Oh, tapos syempre, pag abot man sa vegetables, Aha. cook it right.
Yes, yes. Avoid overcooking. Kapag na-overcook yan, wala nang sustansya. Ayun, may mga veggies baga kita na dapat half cook lang. Iyo. Actually, pigkakaon nga yan sa ibang nasyon na raw. Correct. Diba? Correct. Oo. Hilaw talaga yan. Hilaw. Hilaw, Kita baga, ang oo. pigigibo ta, pigluluto ta sa suka. Yan. Yan sa mga kilaw, sa mga ensilada. Healthy man po yan. Yes, Basta hugasan. Oo, iyo man. Sa ubak talaga, kadaklan niya ang paso ibang nutrients kang prutas. Yes po. Oo. Ang batag pa di, pwedeng ang ubak ka unon. Pwede. Hindi mo man. Pero ang batag ba Actually, so, laog, may fiber siya. Iyo sa fiber, pigkakaros minsan yan kaya nang pigigibo ko dyan Pigkakaon? sir. Pag nagkakaon ako, pigkakaros ko so fiber. Oo. Kaya duman sa ubak. Correct. Pigkaon ko. Correct. Medyo mapakla siya, pero yaw ng Yaw ang sustansya. sukan, oo. Remember, sabi ta ka ito, the bitter, the better. Yeah. Yan. Okay. Okay? Oh, tapos, dos na kita. Dos. Oo. Sa 2, maximum of 2 hours viewing time. Or maximum of 2 hours sitting. Pag Down. pag nakatukaw ka ng 2 oras, magtindog ka, maglakaw-lakaw ka. Oh, iniman again, batas na po ini Sir Hen baga sa mga Sa opisina. Sa opisina. Tama. There is a department order kang DOLE, Department of Labor and Employment, Department Order 198. Bawal na ang maupo ng Iyo. mahigit 2 oras. Diretso. Kaya may mga breaks kita eh. Correct. Okay? Correct. Oo. Kaya may mga breaks kita. Ano po? Ta sabi, na-connect po na ang taong paratukaw ki more than 2 hours. Gari ka naman sa na nagsigarilyo kisarong stick. Grabe pala ang epektiban. Ano? And a stick of cigarette na pag sinigarilyo mo yan, it will lessen your life for 7 minutes. Yan. 7 minutos kada stick. Yes. So, ibig So, sabihin, kung- sinanimous yan. Oh, so na kung halimbawa sitting. ngayon nagtoko ka anong na oras diretso, nabawasan ka na 7 minutes sa buhay mo. 21 minutes. Pwede. 7 minutes ba? O 7 Oo. minutes per stick. Oo. Ang 2 hours, Ang 2 hours, di. 7 minutes na lang. 7 minutes. Oo. Di, kung naman ito kang anong na oras diretso, nabawasan ka na 21 minutos sa buhay mo. Correct pa di. Kung magadang ka ngayang alas 3, magagadang ka atabi. Okay. Okay. Yan, Oo. okay. So, iwasan taso magpaparahiling ki TV Oo. na haloy. Yan. So, ang Ayun. viewing time pa di, pirang minutos tabi? 2 hours per 2 day hours maximum. per day lang. Oo, Per day. Per day. Bako Oo. na ngayon, 2 hours ngayon ngunyan, 2 hours naman sa masunod na. Yan. 2 hours per day. Ano 2 pa ang hours per implikasyon kan pag-araw kaya? Nagiging stagnant so wala sa kondisyon ang puso mo. I- Sedentary lifestyle i-mobile ka man ng ganda, di ka man I-mobile. naghiro. Ilingon mo sa ren. Oh, wala kang movement. Oho. Day na flex ang mga joints mo. Iyo po. Ang tendency baga pag nagiiling ka pa, ma-order ka pa kung saan man na delivery dyan, Aha. yung mga pagkaon mo. Oho. Oh. Yeah. Habang nagiiling ka, kaon ka. Iyo. Buda, ang paborito pating kaunong pag nagde-TV ka o nagiling kung junk foods. Junk foods, Lalo na. carbohydrates, salty foods. Oho, lalo na. Ano may Iyo. problema? Okay. Okay. So, i-lesson ta po yan. Ano po? And ang one na kita. Iyo, ayun Oo. pa di madal bago sabahan. Sabi niya, what about ngayon po screen time sa cellphone? Saro man So po aki yan. ko kaya matabao na kang kakailing kang Oo. Pareho man sa na po, di ba? Yes. Pareho Oo. man sa Oo. alam mo naghiling kang cellphone, naglakaw ka. Yes. Oo. Oo. Sinabi ta bagay screen time. Screen time. TV, laptop, Yan. computers, desktop, Oo. cellphone, may mga screen yan. Yan. At least 2 hours na yan per Maximum of 2 maximum hours. of 2 hours. Oo, Per per day. day. Per Opo. day. Yan. Oo. Sus ko. Kaya bagay nga, bako sa I'm talking in general, ang mga kaakian ko niyan, Mm. dakulo na akong nadadiagnose, Sir Hen, na nag-early diabetes. Iyo, May iyo. pasyente akong na-dialysis at the age of 23. Grabe ano? Yes. Opo. Kaya palang grabe ang ang mga mga obese Opo. na Oo. mga aki pa. Yes. Dahil bako araw kang panahon ang kawat nagbubukod kita Oo. Kigapo, Kigapo, tumbalata, saralguhan. Oo. Oo. Pagbangging bulanon, na Yan. marayang panahon, Iyon saraguan. nga. Oo. Okay. Yes, malaog yan digdi sa next tang number. So, Opo. Uno. Oo. Sige po. Anong one tabi daw? 1 minute of exercise to 1 hour per day. Maski 1 minute, sir. Yan ang Tinawada na nga ni. Garo, ang 1 minute, garo pwede na yan. Pwede, sir. Pwede. Maski sa Oo. laog kang arong pakamata mo. Maguro stretch ka. I-stretch iyo. Oo. I-emphasize ko gila yun. There is a Bicolano, itong pigapod tang body conditioner. Okay. Nasikato na ini. Celebrity, ini. Body conditioner. Oh.
Ang alam ko pa di, so hair conditioner. Hair conditioner. Ini body conditioner ini. Oh. Pag Okay. sinabing body conditioner, so it keeps your physique or your Okay. physical fitness Aha. always on the go. Yeah. Ano po? I-acknowledge ko si Jim Saret. Jim Saret. Saret. Taga-awas Okay. po ini. Ah, talaga? Actually, ini ang nag-coin kang kang itong So The Biggest Loser. Okay. Siya Siya ang nasa saro likod sa ka mga- ito? Yes, siya ang nasa likod ka ini. Mm. Maiiling po nindo yan sa Facebook. Kanapon po nindo, dakulo niya ng mga exercises. Sabi nga ni, kung di kaya na mag 30 minutes, 45 or 1 hour, Iyo. maski 1 minute lang. Iyo. Apat na klaseng exercises, 15 seconds each Iyon, oh. exercise. Oo, oo. Jumping jack, stretching, lunges, sit-up. Itong sit-up, paski magkuha ka sa naning tukawan, Iyo. tindog tukaw, Yeah. tukaw, Solve ka 15 na. count, solve ka na. Yung mananggad ano, 15 seconds lang, apat na exercise. Yes. Jumping jack na sana, 15 na sana. 1 to 15 seconds. 1 to 15 seconds. Sit up, 15 seconds, 1 to 3. Yes. Wala, di ba? Tapos Oo. so lunges baga, subitis na. O di Oo. kita makademo digdi. Gara pig ganin eh. Pig burbis. Anta mawas pig bisikleta. Yan. Tama. Oh, Yan. lunges. So, nagbe-bend. Yan. Tapos Nakahigda. left right. Yan. Naka-stretch so bitis mo. O, tapos siya na-push the wall. Yan, push Yes. up ka. Dyan sa wall ka. Oo. Na nakatindog ka. Yan. O, semi-upright. Tapos puro push up Push ka. up. Push Pwede up. yan. Oh. Solve ka na kaan. Yun. Mag-uran o mag-aldaw. Sa lawag kang arong. Yung Pwede. There mananggad, is no ano? excuse. Yung mananggad. Pwede The tipo na. cheapest. Nalilingawan ta mananggad yan. Ano? Hindi po. 1 minute sana. Ano? Oo. Nang, di ko nga kayang 1 hour, 30 minutos. Ni 1 minute 1 sana. minute. No? 1 Imposibleng day mo pa kaya yan. Di ba? Bako? Okay. Oh, rubber shoes sa nata. Siyempre, pag nag-jumping jack ka, lalo na pag magabat ka, kung nakatsinilas ka, baka malapakan ka, or magkulog man ang bitis mo. Okay? Yan. Oo. Siyempre, may mga exceptions po dyan. Lalo na sa mga elderly. Sa mga senior citizen na nagkukulog ang tuhod. Oho. So, pwede na sa inda so sit-up, baga. Aha. Tindog tukaw, exercise na yan. Okay? Oh. Then, zero kita. Zero. Zero Yan, na? yan. Zero. Sa zero, no to sugary and sweeteners or beverages na may mga artificial sweeteners. Iga kung Oh, nailingan pati mga ko salty, na-research, may mga nalilingan ko lang additive. kung Anong eskwelahan so nag-research kayo sa abroad? Nan mga akida na mahilig sa mga soda, soft drinks, nagiging irritable. Totoo. Nagiging Oo. irritable da. Yes. It triggers the endorphin. Yan. Yan. Totoo pala nito, ade. Totoo yan. Nako dito, duman sa paningin ko Hyperactive. magaga. Oo. Oo. Kaya nagiging irritable. Totoo. Ang mga aki. Oo. I see. Because ang sugar, baga, that is energy. Iyo. Okay? Iyo. Pag narurutuyan ka sa mga nagiinom, pag narurutuyan ka po, ang nagbabagsak sa imo ka ang sugar. Sugar, correct. Iyo. Kaya baga sabi, mag-inom ka sa nakiko, kaya baga kita nagkakaon bago Oo. mag-inom. Yan. Oo. Ang iba nga ni baga, pakainom nga, mahapit nga kita, makaon kita kimainit, kimami, kilugaw. Because kinakaipuhan mag-carbo load, para madagdagan lost sugar. Energy. So energy na Oo. effect kang pag-inom mo kay alak. Bakulang yan, may mga beverages kita Iyo. na talagang may mga artificial sweetener. Opo, Oo. opo. Abo ko ng banggit to niyan, baka may maano kita, Sir Hen. Talagang ngunyan, Iyo. dyan, Iyo. nalululong sa Iyo man biyonta na talaga. ang mga kaakian ta. Maski ning ibang drinks ta talaga, loaded kay sugar yan. Ining mga ano ini. Totoo. Maski bako soft drinks, ibang drinks, loaded kay sugar talaga. Oo. Ako nga ni, Bata masiramon, Dok. masiramon yan. Dilo Isip pag malipot-lipot, na- ade. Oo. Masiramon talaga. Masiramon, Sir Hen. Oo. Ara mo kaya, sa dila ta, sa puro kandila ta, yaon dyan ang taste sweet. buds ta. Yeah, so taste buds ta. Yun inot na minatama, Inot no? ang sweet talaga. Kaya pala. Oo. Sa amin nakadagtaram na kansa ko, sweet on kaman ngayon. Sir Hen, pare. Ano na kumata na si May. Agri-agri may duty kayo. Baka ito na sa... Bata sa puro kandila yan. Na Baka na sa sweet on. vaccination na. Sweet on man ngayon. Oo. Okay. Oo. Kaya, kumbaga sa ano tabi, ang panawagan ko sa mga parents, paki-monitor tabi. Tapos syempre, ang mga ang kaakian mo niyan, Iya po. pigatawan takibalon. Iyo baga. Pag tagaray parahon tabi ko anong pigbabakal ng pagkaon. Yan. Oh, because I Aki pity. pa man nga yan, inom isa na Ay, yan. Diyos ko, start early at the age of 5. Piga-campaign mi na po yan. Oo. Sabi tangan ibaga, ang mga kaakian na born overweight, born pa sana ha, pagkapangakia, Yes. they are the future candidates for cardiovascular and diabetes. Iyo man talaga. Totoo. Totoo talaga. Oh, kita, tuodong kita pag matabaon, ay, cute-tone, pero have pity Bako on maray. those children. Bako marayan. Oo. Oo. Lalo na ining mailing mo na nagpipila sa mga booth or Iyo, stalls. adi. Oo. Sabi ko, Diyos ko, these are the future patients.
Paghalon mo na. Ayun, lalo na sa mga instant na mga pigapon, may mga Yeah. preservatives yan. Iyo, Dili kayan tayan. Totoo man talaga. Pag ano yan, ngaya kung ano, sabi kan text dito, pag ngaya sugar free, may sweetener man. Ang sweetener, Igwa po. na sweetener baga. Opo. Actually, correct me kung sala ako ha. May duwang nabasa ka, pag nasubaran ka kayan, diri may tundag mangyari yan sa vital Definitely. organ. There's no such thing as zero sugar. Oh. The meaning of zero sugar is the content of that sugar is much lower than the regular preparation kaang pagkaunaan. Ayan. Ayo. And there are, sabi ta nga ni, just like the cholesterol, there is good and bad. Carbohydrates, there is also good and bad. And pag abot sa sugar, aramunta po kung ano ang mga bad sugar. Yan. Oo. Fructose, sucrose, Iyo. yan po ang mga ano. Iyo, dakulo na klaseng mga artificial sweetener, Yes, ano? and Klaseng glucose. sugar. Yan. Oo. Okay? Pag yan tulong yan, ang type of sugar, likayan mo na yan. Kaya nga nigwa kita sa likodan bagang mga nutritional facts. Iyo. Oh, kaugalian ta ng basahon ta po Basahon yan. so nutrition Yes. facts duman sa likod kan. Sa likod. Bata di ba, Dok? Mapakalon man basahon. Saradayo taon. Saradayo tununo na. Pag nag-grocery ka, sir, Pero kan saraday na, blurred pa. Blurred pa. Blurred pa. Yan sana. Kung blurred, di pa isil tang masolusyonan. Takong sa date, pag nag-grocery ka, magdala kang magnifying Ang lens. pinakamapakali na experience ako, kung pagbasa mo ka ito, ang nakasurat, magrima kalingking. Salbata na nga niya. Binugtak pa sa Imported merkado yan. kang Imported. Binugtak pa sa merkado kang Pilipinas. Kaya nga, hindi mo nasusurat. mabasa. Yan. Pangyayari sa mabatag. Ay, sus ko. Oo. Anyway, so yan po, dapat kita, limit sa araw kaya. Yes po. Mga zero kita sa dapat mga Zero sweetener, preservatives, sugars. zero beverage, sugary foods, beverages. Opo. Ano po? Oo. Sodas, Yeah. kaiba man dyan po. Oo. Yes. Ang sodas, aramtaman kung ano po yan. Opo. Okay? Okay. And dala sa mga Another numero, zero. Zero or no to smoking. No to smoking, no to second-hand smoke, and no to tertiary smoke. Iguan ang third-hand smoking mo niyan. Third hand. Okay, ipaliwanag tayo ng mga type. na unsecondary, medyo klaro doon sa Ang paradamo. first and second, klarado na yan. So tertiary Ang smoker. tertiary, pag laog mo sa sarong kwarto, warang tao dyan, nakaparong kaki, amoy sigarilyo. Okay. Nawalat sa laog sopa. Nawalat. So, itong parong na ito, Toxic pa toxic mangyari ito? yan. Oo. Jesus. Kaang second hand smoke, directly ka. Na-inhale mo sa aso niya. Kataning. O yaon duman so smoker, Oh. kataning ka kang smoker. Ang person, siyempre, so para sigarilyo. Iyo. Igwa naman na third hand ganyan. Oho. Oo. Yan, so remnants kay itong aso sa laog Pangyari. kang lugar. Oo. Kaya pala nga, doon na pag aircon baga. Yes. Gusto minigarilyo. Kung maski ba ko aircon, pag luluwasan kan para sa pag luminaw kan, iyo pa talaga mapaparong mo. Madukot pa sa ano mo. Hazardous para na ito. Hazardous Matuya. na po yan. Itong parong na According ito. sa studies. Parang Yes ay doon po. naman niya kay aso. Oo. Doon ang niya kay aso. Pero so parong, yaon pa. yaon. Chemical man ba yan? Subukan mo, Sir Hen. Iyo. Mag-spray ka. Oo. O, sabi mo insecticide sa loob ng kwarto. Mm. Kaya pag naglaog ka dyan, waran so nag-spray, Oo. waran tao, pero Ayun. parang mo, toxic man giraray. Iyo pala, may third smoker na, Third hand smoke. Hand smoker. Pangyari, Opo. Smoke. Oo. Parang na palang kayan. So, di man ang hulugan, pag wala na so aso, librido ka na dyan. Libre doon. But for as long as na yaon so parong, it is still considered as yaon so chemical na Yeah. dulot kang smoking. So, tandaan po rin, basta may parong pa, di ka mo magmuna magpara-este sa lugar na yan. Yan. Di ba? Oo. Di ka magpara-este muna sa Oo. lugar na yan. Iya po. Kaya kung may para sigarilyo baga, angawan ka, parang sigarilyo, toxic man yan. Sir. Yan. Garo multiple toxicity ang tama. Multiple toxicity. Kaya yun, naliw ng mask mo. Yung manangat. Sige, tandaan po rin ng mga tugang. Ako ngunyan ko lang na kuha niya, na Oo. nakulang ko naman sa mo ha. Iya po. Okay, sige pa. Ano pa to? Last zero na ito? O last zero na. So mga plus Sa mga plus. Sa mga plus po. Todo yan. Ha? Okay. Pero Dok, bago kita magduman, mapasada, tagari, siganda ko ka na po ta. Ito sa lang ha. Sabi ni Noel na Manalo, as mo tabi si Dok, if totoo na ang so vegetable and fruits, bababad mo na sa tubig na may suka para maali da ang chemical and bacteria. Is it true? Opo.
suka. Opo, na may suka. tubig. Sabi ta nga ni kay nga ni kita nagkikilaw, aside from bactericidal effect, Oo. pwedeng maluto na ang vegetable because Ah. itong heat na produce. Actually, Iyo. sa mga hospital po, ang saro sa, maski sa lugan, ako piga-advise ko sa mga diabetic food ko, Aha. cane vinegar, Sir Hen. Sisa Cane na po yan vinegar. sa... Itong so diyan sa saod. Opo. Maski baga sa auto, ang Iyo. natural ang disinfectant. Correct. Suka man talaga. Cane vinegar, tapos salakan mo kay baking soda, Nya. tapos water. Correct. Ang baking soda, ang purpose kan para mahali. So, parong Iyo. that Pagiging is mo a yan. natural antibactericide. Oh, Correct. Has a Ang soda, bactericidal Dok, effect. bako ay sa bagay, kulang pala ang baking soda, pagkakaon ba yan, di ba? Iyo po. Bako man siya kuan, harmful, mas kuan ano. Opo, opo. Okay. Oh, pero dahil lang masubrahan so Yan, kapabad yan. mo sa suka. Baking soda baga Maatake ang GERD tapos hyperacidity. Malsom. Tatangin ako tayo ng apple ta malsom. Ay, Kaya so parang malsom. Pinugasa, ulit ang pagdragnaw ka iyan. Alin mo sa alsom kan pati sa ubak malsom. Aso parang palang gisuka. Okay, sabi kan texter ta, garo teacher gadining. Ang sabi po nindo, after 2 hours na nakatukaw, dapat magtindog. Opo. Paano po sa mga teachers, pwede man na after 2 hours na nakatindog, magtukaw? Pwede po. Dok. Oo. Para ma-break lang sa routine. Iyan. Okay, papaliwanagon ko po Sige sa daw, inyo. Ano Dok. po? Sige daw. Under the Department of Labor and Employment, ano po, piga-emphasize mo po ang break sa bawat opisina. Okay. Ilangan po nindo ang pattern kang break. Mm. Ano po, sa 8-hour period na working time. No. Actually, employees are not working for 8 hours. Iyo. May libre ng 30 minutes yan, Iyo, Sir Hen. iyo, If iyo. you will compute, malaog kang alas 8 ning aga. Okay? Ang break mo kan alas 10. Iyo. Alawigon. Alawigon. Oo, oo. After 2 hours break ka. Oo. Malaog ka, mabalik ka sa opisina 10:15. Iyo po. Okay? Okay. Tapos ang next break mo kan alas 12. Ang laog mo alauna, that is the lunch break. Iyo po. Pag laog mong alauna, ang next break mo alas 3. Nay ko po. Mabalik ka alas 3:15. Alas 3:15. Oh, 'di ba? Okay. Oh, tapos ang out mo it's either 4 or 5. Or 5, correct. Oh. Correct. Kung ilingon mo po itong pattern na ito, ang sarong empleyado, dahil man nakatukaw ni more than 2 hours kung masusunod talaga yan. Yeah, Bako? okay. Sabi kan tigisa, good to hear that, tabi Sir Hen and Doc Chris, sabi niya. Ang kundi in addition po, kundi ako na ano ito? Ay, nata na ini, mapabago ng cellphone, gahang na ito. In addition po, kundi ako nasasala, sa mga sales lady po baga na haloy na nakatindog, dapat gari mag-required sa mga malls na magbugta kito kawan kipirag segundo after 2 hours na nakatindog. Deko ini kabisado do. Yes, we've already checked the malls, the sales lady, the cashiers. There, kung igwa kita pong Department Order 198 for prolonged sitting, there is a Department Order 184 for prolonged standing. Ayo. At bawal na rin ang magsuot ng high heels kung ang trabaho mo Yan, naramdaman ko required yan. prolonged standing. Meron na po, ma'am, na ano na po natin, chine-check na po natin yan. Ano po, may mga nag-iikot po tayo ng mga labor officers, mga enforcers po ng Department of Labor and Employment to see if nasusunod po itong panukalang ito ng DOLE. Oh, na after nga 2 hours, may igwa man lamang Yes po. sitting Oo. kwan. Oo. Takunday man customer. Opo. Pwede man lamang makuportay nga do. Actually, Sir Hen, kung mapapansin mo nga, there are malls dig din na pigali na baganto kawan sa cash box. Iyo, Oo. totoo. Nakatindog na lang baga sinda. Yan ang reason kaan. Totoo. Ano po? And ang pagsalida ninda itong in such a way na day man may strain itong ano. Iyo po. Oo. Yeah, okay. Sir, may wax po daan apple kaya piguubakan milugod. Ano anong sabihin kani? May wax daang apple kaya piguubakan milugod. So natural wax po 'yan. Igwa talaga 'yan. Ang apple. Pero good po 'yan. Ang sabi ko nga ni wash and for as long as na warang chemical po diyan. Okay? Yan po ang maray na kaunon. Yan ang the first na nutritious foods. Actually baga sa rin, igwa baga nganing karaw ngani baga diyan. Kalaban yan ka mga doktor. Iyo. Oh. Iyo na. Okay. Pag may pigilisyonan ka ngayang babae, pag nagdaraso ka ribal mo kay Apple, aram nang gustong sabihin ko ito. Aram na ito. To keep the doctors away. Okay.
Pero totoo ang Dok, natatara mo na. Why apple talaga? Naging, ano, Healthy, di ba? healthy fruit. Kung bagay fibers. yan, nagiging, ano po gan, sabi ng Quotation sayin o yan, kasabihan. Opo. An apple a day nga yan. Keeps the doctor Oh, away. Iyo. Because yun nga ni po dyan, so punong-puno yan ng vitamins and minerals. So apple talaga, kumpara nga sa ibang mga prutas, ano? Iyo po, nararoute lang nga niya yan kung talagang pinirit, so apple. pagkahinog, so apple. Oh, budak in-sprayan pinirit na para kika, kulaon. yan. Pagka kuha na, i-sprayan ko ng chemical para Iyo. maraot. Kaya ito Diba? kaya baga, dakul pa ang puno, date ang tawo, dakul ang supply. Iyo. Iyo. Date ang demand. Yes. Kaya yes. talagang garantisado seasonal ang mga fruits. Ganyan, wala ng seasonal fruits every Okay. day. After heavy exercise, nakakainom po ako ng more than 1 less a liter of water. Mm. Is that included in 8 glasses of a day? Of 8 glasses a day? Okay. Kumbaga sa ano po, isa-subtract natin yon. That is, in my opinion, that is not included in the 8 glasses of water. Opo. Okay, sinasabi natin dito regular. Sabi ta nga ni, at least di ba? So that depends on your physical activity. Okay. Remember that pag nag-heavy exercise ka, may mga fluid losses ka. Yeah. Okay, may mga fluid losses ka. Okay. Pag may fluid losses ka, you have to replenish it. Yun. Okay. To maintain that supply sa katawan mo. Yes. And the number one indicator if you are dehydrated or not is the color of your urine. Unless na may kinaon kang something na nakakapagpa na nagkukos ki discoloration kang urine mo. Ano po? Okay. O day ka magkaon ki pomegranate. O, aram mo ba so may mga prutas na yung Ngaya, pag-iimo, naginom ko pula, ngayang tsaa. carrots, tsaa. Color. O, aram mo na. So, O yan na, ano nga na ito, so violet ba ang color? So ube? So type, Climate. ano? So dakulao na mahal mo yan? So darakula star na... apple. Dragon fruit. Dragon fruit? Yan. Oo. Dragon fruit talaga. Ikakan, mga laskay. Pula pa kuno. Pula. Okay. May okay. mga bulong man, di ba? Like vitamins, Okay. antibiotics na nagkukos ki mga discoloration. Ah. Okay? Pero anyway, maski ano pa ang causes kan, gusto kong sabihin kan, concentrated ang chemical sa katawan mo. Yes. Pag nagkaon ka ki dragon fruit, pula pang ihi mo, kaya po ano pa ki water. Sagod na ma-cleanse yan. Ma-cleanse yan. Yan. Correct. Remember, ang mga vitamins, ang mga fruits na ini is water soluble. Yeah. Bako man sila magiging epektibo kung di ka man mainom ki tubig. Yes. Okay. Tama, Dok, itong nabasa ko na kung dehydrated ang tao, ang urine mo is yellowish. Tama? Opo. Totoo Yellow. po yan. Unless Oo. nag-inom ka ki Yes. nagkakakwa. Okay, mga So kung discoloration. puro ka man sa tubig na yellow ang color kaan, kaya po mag-refill Oo. sa na tubig. Actually, yan nga niyang pigano ko, Sir Henrik. Sana igwang mga malls digdi, so mga pigapuntang palikuran, o Oo. yan ang mga urinals. Iyo. Nakailing na ako kan pero sayang, nataday dinagos. Magayon na project Iyo, ko sana sigari. ini. I-require tabaga itong pigapuntang. Yellow. Maski saro lang, oo. Oo. Gauge your urine. How are you hydrated? Aha. O bako yung title tapos check Iyo. mo duman sa color. Oh. Yung mananggad na, sige Dok, ay konta dawan sa mga LGU mananggad, ano? Iyo, magayon bagang project Sa yan. pagsian mo sa naka ito, ayun ang kinang kong ngaya ka sa bago. Yes. Sa baka ito sukaw sa. Opo. Hindi man niya ang kinatang ngayat mapulahon ang. So yung kulang ka ki liquid sa lawas mo. Kulang ka sa liquid, bagata. Kumbaga sa ano, problema man kang LGU. Kung dako Iyo. lang naghihiri lang sa Yeah. sa komunidad, makakabawas sa productivity. Yeah, okay. Sabi kan text sa tao, bago kayo mag-commercial ni Doc, tapusin ko lang isa ng text ha. Sabi niya, Hen, good to hear from you na may third hand smoke pala. Kasi yung office yung ka-office mate ko, sabi niya, pagreklamo ko pirmi ang aircon, nagsigalyo pag naka-aircon. Pag tapos kang aso, pag on may kang aircon, grabe ang parong. Reaction tabi, Doc. Oh. Yung mananggad. That is violation to health. Iyo ano. Kaya baga nagkaagla kita. Paguna mo, dahil ka ng... Do not smoke on an enclosed area, especially sa mga air-conditioned room because of that reason. Iyo. Bako man kapos nagsisigarilyo and that is not favorable to everybody. Iyo. Kaya baga for every establishments, nag-designate baga sindang smoking area. Pero under controversy yan. Ang iba, kung talagang if you want to keep your employees healthy, remove even the designated smoking places. Iyo. Oo. Totoo. Sayang lang kang liwoy mi. Sabi mi, Duman nagkaparakampin sa kami Pandok, to duman sa smoking. Seoul, sa Korea, denki designated na smoking. Totoo. Public smoking, Opo. smoking area, wala. Totoo. Ngayon, sa Centro Consol, wala sila kaya. Opo.
kumakaon ka sa restaurant, dahil mas hindi ki smoking area. Opo. Mahapot ka lang kung nagkapira sa ng lugar sa sarong area, an igwa. Pero ibibugta ka, duman sa gilid kan tinampuna. Sitro, salming, garo aquarium. Alaw ka duman, duman ka mga sigarilyo. Pangyayari sa Maura. So, first, second, and third, yung say mo. Remate. Tapos, pag luwas mo ka itong, yung ka duman sa laog kang garo aquarium, Oo. igwa duman kipindutan daan na, so aso, garipig, Pigasugop pa irarong. Pigusugip ito. Tapos ito sa iraram dagan. Piga-filter. Filter. Oo, piga-filter. Totoo yan. Pig-explicar sa muya Oo. ka ito. Kaya di ka basta-basta siguro naman kung saan mo gusto, ay remate ka. Garo pala ng smoke chamber, ano? Oh, magagandang ka. Garo itong 7 minutes na ito, Sir Ren. Pag nagsigarilyo ka duman sa enclosed na aquarium na ito, pwedeng times 10. Ano? At ang iyo talaga, ailing mo talaga, gani mga 2x3 sana, mga 2x. Salming siya, 2x. Magyan mo, rin yung siruso is, ganyan ka pangyayari. Kumbaga sa ano, sige, taste your own poison. Ano? Yung nga na akong kari, baka niya, kung testing nga daw dumaan, gano'n nga magadan ako dyan. Okay. So, sa iba pa tabing, iga pa kita, Doki plus Iyo, plus so plus. Okay. Magkalipas lang po kayo ni, mga tugang hali po dyan sa technical department ng Samuyang nagkapirang mga pagiramdam, magbabalik po ang Radyo Klinika. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Nescafe, kasangga ng bawat Pilipino. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you. To a home that offers you opportunities to enjoy. Embrace. Engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. The online and on-site enrollment for both undergraduate and graduate programs will be in January 4 to 14, 2023. Classes start on January 16, 2023. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Babangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Babangon tayo, susulong tayo. Buhay natin ay di biro. Ang pag-angat isa puso. Dahil bawat bangon natin nasa satin din ito. Babangon tayo, susulong tayo. Ano mang pait ang dinaranas mo, may ngiting sasalubong sa iyo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo, susulong tayo. Babangon tayo. Yan
Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Kong Joey? Kita mga tugang sa programa. Bago kita dok sa so plus na muna tabaka Okay. maling dapat makumpleto to tabi dok. Plus. Go. So plus, itong plus regarding stress. Learn how to control stress. Ano okay. po? Sabi tangani, always laugh, smile. Okay, magpara busangot. Okay. Attract itong Okay. pigapuntang positive things, positive vibrations. Okay. Ano? Para sabi tanga para happy ang buhay ta. Yeah. Oh, Okay. Ang stress is connected to almost all of the diseases. Because it decreases your immune system. Okay. So pag nagbagsak ang immune system mo, diyan na malaog po sa mga helang. Ano po? Mananggad. Oo. Mananggad. Pag dagit ka, malangkaw ang BP mo. Aha. Pag dagit ka, pwede maglangkaw ang sugar mo. May stress hyperglycemia. Okay? Pwede kang atake yun sa puso. Okay? So kadakol, sabi tangani, stress is always there. Just learn how to manage it, how to Okay. control it. Okay? Oh, then, so sarong plus, sabi tangani, ang gabos na tackle ta is about physical eh. Idagdag ta so mental. Yes. Mental health. Oo. Mental Health and spiritual health. Ayun. Okay. Okay? Hagabos na kompleto sa lawas, sa kalam. Yes. Oh. Kapag sinabi tang healthy, healthy ang sarong tawo, holistic ang approach ta. Okay. It's not only the physical, but also include the mental aspect and the spiritual aspect. Bako piglagdaan na, it was enacted June of 2019, but it was signed by President Duterte before he left for the office. Itong pigapuntang Republic Act 11036. Yes. That is the mental health bill. Yeah. 'Di ba? Sabi tangani, and there is a saying that mental health is more important than physical health. Totoo talaga. Apektado ang gabos ka. Yes, immeasurable ang mental health eh. Pag-iisip. So talagang isaro man yan sa mga dapat ang reparohon. Ano po, yan ang mental health. Then of course, spiritual. Sabi tangani, ano po, yaon man dapat so pananalig ta sa Dios, inuuton ang gabos, okay? So faith na pigapod. Para makumpleto ta itong pigapod tang healthy living. And so sarong plus, magpa-check up. Yan ang pag-ultimong plus. Paglingawan ng kaming mga doktor. Yan ang last na plus. Magpa-check up. Yes. Sa indong paboritong doktor. Sa indong paboritong doktor. Maski sisay na doktor, pwede man kay doktor. Yes. Kung di pa kamong doktor, yun ang Daddy's Angels. Yes. Okay. Ano man according to their expertise nga niya sa puso, kung i-refer ka mo ka ni Dr. Chris. Yes po. Pwede, di ba? Tama. Tapos sabi tangani, kung magbe-birthday ka at the age of 20, i-mark mo na yan sa buhay mo, mas magayon itong early detection. Ano po? Kada birthday man. Kada birthday, magpa-general check-up ka. Napaisip likod ako. Kaya bagayaon dyan, so what's your health, sir Hen? Yeah. Actually, pagkatapos schedule akong magpa-check up mo niyan. Talaga? may what's your health kita sa Pebrero? Igwa. Abangan po nindo iya. February and August bagayan. Okay. So ang last po, I mean, itong mga plus na ito, ulit itong tatabi, Doc. Number 1, itong dagdagan ta itong control and manage stress. Yan. Okay. Next. Next is mental and spiritual health. Yan. Okay. And the third, regular check-up. Regular check-up. Taday tamadadra yan sa mga plato-plato sana. Nagkamadadra o mga puro pindot sana, mga puro pulso sana. Di ba? Ano dadara po sa pulso, pagbados man sana. Opo. Naaraman pagbados sa pulso, ba kayo, Dok? Opo. Ayan, Okay. Okay, di yan po yan, tandaan ta, regular check-up po ang last for Healthy 2023. Okay, now, Dr. Chris, ang naghilang po, applicable ba sa iya ang drink water only in the morning? Next, eat only banana saba?
Okay. Nasaba. Sige na tabi daw. Pag naghihilang ba kita, lalo na pagkalinturado, Opo. ang saro sa mga naapektuhan, ang taste buds ta, ang appetite. Okay. Okay. Kaya baga more of fluids na muna kita. Okay. Okay. Then paliit-liit i-introduce ta itong mga okay. solid foods. Yeah. Lalo Okay. na baga pag naoperahan ka, talagang NPO ka kaan o Yeah. nating perorim, di ka papakaonon. Then habang nagre-recover or pag may mga signs kami kung rin kayo may mapainom ki clear liquids, Opo. may start ki soft diet, may mga indikasyon kami na nasa recovery stage itong lawas. Ayo. Okay. May mga helang Okay. talaga na arugan Opo. because itong taste buds ta is ano. Or pipaingaluan ta. Ang mga nagagastroenteritis or nagadiarrhea, Sir Hen. Opo. Di mo yan pwede pag nagdiarrhea ka. Oho. Itong grabe na tapos talagang tubig lang. Tubig. So once na nagkaon ka ki solid foods, magkukos yan ki irritation sa bituka. And that will stimulate the bituka to have a hyperperistalsis. Ibig sabihin itong sobrang pag-iro kang bituka. Iyo. Mapupo ka na naman. Oh. No. Iyon. Kaya as much as possible, di ba, so mga pigapuntang fluid replacement, Opo. electrolyte replacement, yan na Opo. muna ang ta. Paliit-liit, small frequent. Iyan. Okay, sandali. May nag-aapod. May nag-aapod. Hello, good morning. Morning po, kuya. Yes po, madam. Ako kay Dok. Opo. Ano kaya, minsan namamatik mo, kulog talaga ang bulo ko, tapos kaniktado sa bukong-bukong ko. Ano kaya kan dapat kung inom mo na bulog? Makulog ang buol mo buda sa ano nga ng bukong-bukong. So uncle iyan, So, uncle. So, itong pa-curve sa may, Oo. kare. Oh, tangaram ko ang uncle sa may too. bitis. Oo. Sa wala ante. Ang uncle, so may tulang digdi sa inner part. Iyo. Yan Oo. ang uncle. Ang buol so pinakairarom. Pinakairarom, Tama. soul. Iyo. Ade, iyo po dagugon mo po ha. Opo, kano kaya, pag naglakaw ako, para ako malulupog, makulog talaga. Iyo mananggan, may mga araw ka na instances mananggad po. Pero pong edad nindo? Ito po. Pera po? Ito. 52? 6'2". 62? 5'2", 6'2". 52? 62? 52. 52. Okay. Mayagam ka pa po? Bigla po, sabi kuya. Gari kulangan sa masay sa buol. May kayang masayo na, lugado na. Hindi karaman sana. Oo. Iya po. O sige, dagugon mo po si Dok ha. Oo. Okay, thank you. Oo. Bako Dok sa tuo kan uncle sa wala auntie. Ante, tama. Matibay ka talaga. Ada kita mga bata. Joke lang po 'yon, joke lang po. Oo. Paki-diskute ron sa teacher din. Madam sabi po ni Sir Henry Maceda duman sa radyo. Sa wala na po ang auntie yan. Sige po Dok. Go. Iyo. Part kay itong one, yan na pigaapod. The reason why we should also exercise is to maintain itong pigaapod ng body mass index. Okay. Okay? And konektado man duman, so pigaapod ng what's your weight. Dapat ang timbang mo is ayon duman sa height mo. Okay. Bako sa edad ayon ang weight is ang reference kan is itong height. Opo. Okay. Opo. May mga tao kayang overweight, Sir Hen. Oo. Yan bagang part na yan kang bitis, iyon ang weight bearing. Oo. Pag magabat ka, talagang makulog yan. Okay? Tapos, ang gait ta, o itong step ta, bako po yan pantay. Ang gabat kang paglakaw mo, igwang pigapod na dominant part na mas magabat ang suweight na pigdudoon mo duman sa part na ito. Yeah. Okay. So, kung overweight ka, may possibility magkulog yan. Okay? Pangduang reason, i-check mo so blood uric acid. Okay? Kung okay man ang uric acid mo, bako yan gouty arthritis. Pero there are several kinds of arthritis na pigapod. Okay. Pwedeng mag-fall yan sa osteoarthritis which is part of aging. Opo. Okay? Opo. So yan ang mga possibility. Ngunyan, for ang ano dyan is to relieve pain and treat the cause. Ano ba? Mahina na ba yung bones mo? Mataas ba yung uric acid mo? Overweight ka pa? I-address mo yan. Kasi hindi naman habang buhay, iinom ka ng pain reliever. There are pain relievers that are toxic to the kidney. And limited lang ang pag-ano. Yan ang mga bulong talaga yan. Yan ang yung mga pain relievers. There are, not all. Okay? Napiga-limit may ang gamit o restricted. Ta nakakaano nga na ikikidney. Yun. So, ang last, so sa plus,
tanganing mano, pasyaran ako Check sa up. clinic. Check up. Check up. Check up. Yan ang pinakasolusyon dyan sa problema. Check up. Oo. Kung dahil kang ibang naisip ng doktor, si Dr. Kistabi, pwede yan. Yan. Tachan, ano ko so, Daddy's numero Angel man, po. Daddy's Angel. Mula Tachan, sa so, Indong. numero. Na Ano po, pwedeng atyan, i-text. numero. Yeah. Na pwedeng Okay, i-text. okay. Yeah. Hello, good morning. Good morning, Sir Hen. Ako, Sir Hen, ang ubos kong baso kong tubig. Mga 14. Okay lang yan. Mga 14 baso. 14 baso kada daw. Oo. Yung mas anong hapon mo po? 14 ano? 14 glasses. baso. Oh, ano kadara kulang baso yan? Po. Ano kadara kulang baso? So, pigil naman ba kang kape? Sige naman, sanay sanit man yan. sana. So, sa tasa, 14 divided tasa. by 2, di. Okay man po yan. Okay, pero Okay lang, basta wala kang hilang sa puso. Yan. Oo. Oo. Tapos, mapasalamat lang ako na ako kay sa Indong Duwata. Ngunyan ko lang naaraman na may third hand smoker pa lang, ganon. Opo, yung nga ni, yung ako, yung nga ni, may tips man sa Rodide. Sabi ko, ngunyan ko lang naaraman. Pangabutan ko, second hand lang. Ayun, nakakaparong kayo. Yun pala, kung sa mga sa aircon na nawawala na ng aso. Basta yung ang parong. Oo, sa parong, may problema pa. Salamat tabi sa programa ni Doc Rich lang na sa DCGB. Thank you Opo, po. God bless. salamat po Thank you man, sir. Happy New Year. Happy New Year po. Una nga ni Doc, may sarong texter digding. Mm. Maraming thank you. Ngayon ko lang nalaman na may third hand smoking. Oh. 'Di ba? Ito, ay ano ini? Oh, ay sus dakuro. Napasensya na po kamo. Talas 8:30 na hay na nga ni ito so mabasaon ta. Ito ito. Isa po ako sa 63 years old na po ako. Then, thanks God, wala ako maintenance. Sa katunayan, isa po ako sa na-check ni Dr. Chris na mayroon pa pala akong na mayroon papala na good health. Ang mga nagpila ko dyan sa Watch Your Health. Okay. But my age that time is 48. Aluy naman. Aluyo na. Oh, pa lang now. 63 na. Oh, Thanks God, talagang my alaga. lab chem is still good. Opo. But advice na bigay sa akin ng doktor ko, vitamins immune Opo. pro or ascorbic acid. Asko po, hindi raw ito makakasama sa creatinine. Hindi naman po. Mga once a day lang po yan ha. Yun ang inaano natin eh. Kasi Opo. ang hilig natin, during the kalakasan ng COVID, naglo-load tayo ng 1 gram ng vitamin C. Which is not tawag dito, applicable to Asian Iyo. citizen. Hanggang 500 lang po tayo. Ano po? Kasi ang pag na-overdose ka rin ng vitamin C, pwedeng mag-form yan ng tinatawag natin na stone. It can trigger the kidney stone formation. May pang pala ito, may limit. Opo. Tsaka may tinatawag po tayong hypervitaminosis C. That is the overdosage of vitamin C. And aside sa, syempre, that is an ascorbic acid. Pwedeng mag-cause din yan ng tinatawag nating hyperacidity. Trigger. Kaya nga merong yung version dyan na for those who are suffering or having hyperacidity or GERD, may tinatawag tayong sodium ascorbate. Yan. Okay. O last caller natin to. So, Last alas caller. 8:31 na tayo na tabi. So, bata, nakapurmao na si Padingal. Sign si Padingal. Nakakuha na, nakalili mo sa purma ni Padingal. Pang-remate. Oo. Hello, good morning. Hello, good morning po, Mr. Maceda. Good morning, ma'am. Ano po may paglilingkod? Mapasalamat lang po ako sa meron kayong ganyan klaseng programa. Ay, salamat po. Mga nagdidokyanan. Opo. Maraming salamat po sa programa niyo. Opo. Sana po. Ay, welcome po, ma'am. Thank you po, ma'am. Happy New Year. Happy New Year. Okay. Oh, last text. Pasensya na dakol ka ang text sabi, pero inin lang ang sa pidig makuder pa. May mga beauty parlors sa malls na required mag-high heels. Pakicheck kawawa mga beauticians. Okay. Kahit taga-manicure, naka-high heels. Noted po. Oo. Pero pakitext na lang po para ma-identify po natin. Para ma-pinpoint at mapabisita natin sa mga leyo. Sa mga leyo. Opo. How about po fruits rich in vitamin C? Igwa po overdose? Sa fruits naman, wala na, hindi naman gaano eh. Kasi Opo. those are natural vitamin C. Opo. And hindi ka naman makakain ng isang truck ng apple siguro, sir. Sa isang araw.
Grabe. O isus ko, pag bata po, saka mo nag-aarap po ng lugod, pasensya na pasensya na po. Okay. Tapos na. Sige Doc, parting words. Okay, parting words, ano? Numbers sa mga clinic na pwedeng apodahan. Go Opo, ahead. oo. So, parting words ta? Yes. Stay healthy in this unhealthy world. Yes. Okay? Uh-huh. So, for check-up, you can reach me dyan sa Daddy's Angels Medical and Health Services along Vinson Street, corner Florante. Ano po? Ang clinic hours ko po dyan is Monday, Wednesday, Friday, Saturday, 9 a.m. to 12 noon. And igwa na po akong clinic sa ACE Hospital Legazpi sa Bugtong. Ano po? Ang clinic hours ko man duman is Monday, Tuesday, Saturday, 4 p.m. to 6 p.m. For schedule of appointment, please call or text 0943 706-0865. Yan. That's 0943-706-0865. Okay? Okay. Yun na. Mga tugang, salamat po kasi ng pagantabay. Yan Okay, naman. thank you. Yung tabi na number na. Surat na po nindo. Mapatik wag ka muna. Surat na nindo. Number po kang clinic yan, ha? Isurat na. Kung may in case kaya may check up ka mo, di-text na dito. Buta Yan. magdurang ka mo sa clinic. Iyo Bako po. na. Sumapat-check up ka mo, ay, apo rin daw nga tabi si Mr. Maceda. Yeah. Good morning po. Ayun, ano po? Ang schedule ni Dr. Cristianan. Ulit-ulit kanya ako, madam. Teka raw, man sana po ito. Kaugmahan ko pong pagserbihan ka mo, boss. Kaugmahan may po na pagserbihan ka mo. Maski ulit-ulit ka mong hapot, di ka mong mag-asawa ni Dr. Cristian. Simpagon po yan. Okay. Yes, Taren. So, see you February. What's your health? February na. What's your health? February, What's your health tayo? so, ano? Mapakandwa, mapa-blood kim daw ako. Yan. Febrero. The best. Yan nasupog naman ako sa imo. Mapag-blood kim daw ako sa... Doon ako, bayan lang ka sa kuya eh. Doon ako. Taga na pa sobrang kitang kaon kang ko ha. Kaya kining inirong inibuda Disyembre. Di ba? Okay. O Doc, salamaton. Okay, thank you very much. Happy New Year. Yes, Healthy Happy New New Year Year. for us 2023. Yeah. Thank you sa gabos po sa mga di ko na saro-saroon. Apo. Sa mga patients kang Daddy's Angels. Opo, good morning po sa inyong gabos. Stay healthy. Opo. Kay Mano Yani. Uy pala, ka-engineer. Ka-engineer. Mano Yani. Good morning. Opo. Boda kay Madam na Labanda, Sonia Labanda. Sonia Laban. Ay, So teacher ko kang grade 1. Pero sa edad ni Madam, ka nagpa-check up sa imo. Ganun pa siguro, Di mga ko mo- 70 plus eh, Madam, 80 plus. di ko pa di ano. Oo. Teacher ko kang grade, teacher ko sa kang grade 1, 45 ako ngunyan, pero nang edad niya. Yan. Oo. Ganda ka nag-react kang 45 ako ngunyan, ano? Madam Sonia, good morning tabi sa imo, ha? Okay, salamatan po sa magandang tabay. Goodbye. Happy New Year, Doc. Okay, Happy New Year. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Yan, salamat. Dakulo na kong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB. Anju